pwedeng hantong sa perpetual revocation. Sa mga professional driver's license holder, no? Pag non-pro, 2 years, at least 2 years revocation siya. Pag student permit ang hawak mo pa lang, pag nasa kalsada ka, dapat ang kasama mo ay mga accredited LTO driving instructor. Pagkaseknan ti traffic laws, road safety and driver responsibilities. Dagiti tinilaon ti theoretical driving course wenno TDC, a first step ti panagala ti driver's license. Naisuro da ito itinawat at libre at TDC at jaya ti Department of Transportation, babenitikid daw ti gobyerno probinsyal. Ang importante rin kasi dito, na-realize din actually ito ng ibang local government, not only in Abra, pero they observe na maraming mga drivers, marami nag-ooperate ng mga motor vehicle, na motorcycles without yung mga lisensya. Which is, of course, no, pagkadating sa road safety, yun ang nakakatakot. Diba? Kaya mas maganda na lang din na bigyan natin sila ng lisensya. Kaya nga po, lumalapit na po kami sa kanila para accessible na sa kanila yung at least the initial step of getting the license. A group 150 itinagtura di malan di seminar kan eksaminasyon. Apaman na may pasa, mabalinta na mausap da ito iti aplikasyon di student driver's permit. Kalpasan na, dumalan na di practical driving course a requirement sakbay nga agaplikar ti non-professional driver's license. Kaduan kanakwada ket estudyante, kasi 24 years old na graduating student, ani Hanafay Manipod Pidigan. Inpasingked na, anas ken unay titadalan ti theoretical driving course. Kaya't kumatangan no ag-drive na legality process na. You have the license to drive, kan among dagitay safety. Maadal tayo dito theoretical course nga kunada. So mayad dito sir, kasi maamuan mi amin nga violations, mas maamuan mi dagijay road signs, maadal mi amin sir at the process namin. So na may mayaton nga no adanton na momento DJ bagbagadan nga nadanto di practical driving course nga kunada sir jag-drive kamin at least ket adanto ti knowledge min may apply min ton. Pinanagningan met ti 53 years old ni Manong Cornelio asaan pa enala daw tatun makaalat ti driver's license. Gapoy ti kapadasan ang ngani na aksidente iti pa nagsursuro na idingag maneho saan na mete na pinatas ti aplikar ti lisensya. Pag nagkaroon ako ng nung lisensya, at least para kung marunong na akong magmotor, makakapunta ako kung saan ako gustong pumunta. Malaking tulong to sa mga kagaya namin na na medyo financial burden, ganun. Gagam ti gobyerno probinsyal matulungan dagiti umili nang rona dagiti estudyante ang makaalat ti driver's license ken malabanan ti fixer. We have to make sure nga dapat ket they are equipped before dang sumalang iti driving lalo ket ti highways kada so amin ket ti disgrasya ngamin mostly ti maapektaran kada gitoy motorist nga napaspas unay nga agga-drive. And besides dito nga education, free is una. This is an opportunity for them not just to learn but also for them to be more knowledgeable iti traffic rules and regulations. Naipanamnamasan na daytoy ti maudi ang may jaya libre at TDC iti probinsya. Inpalagip met ti DOTR ti panagbalin a responsable a driver. All we need to do is to follow those laws naman. Ewan ko, hindi rin namin maintindihan kung bakit yung iba parang hindi nila nare-realize that wearing the helmet, hindi naman para sa LTO yun para sa kanila din yan So these things. And then of course yung driver being courteous to other road users, very important din yan. Marami mga road crashes nangyari ngayon because probably hindi nila naintindihan na ang pagkakaroon ng driver's license at ang pagmamaneho kasama ang pagiging responsableng tao mo. So these things, so attitude, behavior, so these things are discussed during the TDC. So reminders lang sa mga nagmamaneho, sana i-prioritize din ninyo yung not only your safety, of course, but the safety of other road users din. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.